Pero ako mo supir ka puro kantas manuet. Bisa. Guys, laki oh. Laki oh. Guys, laki oh, mga gat. So yan guys, magandang hapon. So yan guys, dito ngayon sa Tulay, sa amin. Kasama ko si Rick James, si bro. So yung dalawang, yung isang pamangkin ko, isang pizza ko si Ace. So ngayon guys, sumama tayo kasi kanina nakahuli sila ng napakalaking mga gat. So yung ganyan tayo na sumama. So ngayon guys, nanghuli kami kanina yan. May grado daw yan. Mirapina guys, ayan. Pamain namin, buhay na mirapina, buhay na isda. So yun yung pamain natin guys. So hinuli namin kanina. Hindi ko na binidyoan kasi madumi yung sa baba. So yun na lang yan. Tapos tara guys, tingnan natin. Tapos tingnan natin guys yung yung iniwan nilang bingwit dito. So guys, tara. So yun guys, ito yung baba tayo, baba. Kasi yung bantay yun. Ming! Tignan natin guys yung iniwala ng bingwit dito. So, tignan natin kung may huli ulit. Kasi kanina guys, meron silang huli, napakalaking mga gat. Plus may dalag pa, isang dalag. So ayan. Negative. Gada na nga si pamahon. Yan. Balik na. Tataw na. Balik na lang. Hindi mo nadali kuya oh. Kain. Balik eh. Hindi nadali. Balik pa. So yun guys, dito niya lang daw nakita kanina o nahuli. Baga, yung nga yung mga tindurong-tungan niyo. Oo, dyan makuha. Oh, tas suaruan yan lang dyan oh. Dyan may manadali suarong aruan. Iya. Ay, So guys, itong area to, doon nila nakuha yung malaking mga gat. May bandit niya, wala. Ura man. Taunan ko tatawag. Oh. So guys, dito sa unahan. Ba tatawag sa mga nipa? Manipa, hinutan. Dito guys, maglalagay sila dito sa unahan. Ayan o. Yan, ganyan yung paglalagay ng pamain. Yan sa may palikpik sa taas. Ayan o. So ayan guys, si Boss Rick James. So mama guys, ipakita ko sa inyo kung gaano kalaki yung nahuli ni pinsan na mga gat. Guys, siguro dalawa nito, dalawang palad ko. So yun ang huli niya. So sana makaulit na pa tayo. Kaya guys, napasama tayo dito bigla. Kasi guys, yung mga nakaraang din video sa sa dagat yun. Medyo mahina yung huli natin ngayon guys kasi yun nga, sabi nila malakas yung huli pag may buwan para hindi kumikislap yung ilog ay yung dagat. So yan si James. Nilagay niya na guys yung isang bingwit niya. Paubas pala. Paubas. Ito na bagay matao. Sana kumataw, hindi ko. Diba kita sa lita? Tayo masararuan ka na. Maluya din guys. So yan guys, pangalawang paglagay na pamain. Yung ito guys, meron pa tayo dito. Ay, may patay na isa. Yan. So yan guys, dito nalagay ni Rick James para walang takas. Morgan Idja. May daga din. Nailing ko. So yun guys, tayo guys, dito po sa unahan pa tayo pupunta. Tara. Commander, commander. Nag-udat di si ko. Saan yung malaga dyan, Ge? Iya, pasirin doon sa puro kaning bunga nga kene. Uni mo again, Yan guys, si Rick James, ating malupit na, Yan siya, guys, unahan. Ito guys, umabot dito yung yung tubig nung sa ilog. Kaya maganda rin dyan maglagay. Uy, may upulog si EJ. May again, di masarap, may nagkataon digdi. May arungan, oh.
Ayan guys, ayan si Rick James. Ayan guys, bisa ito. Tilapia. So yun guys, doon pa sa ano. Marami pa tayong lalagyan na bingwit dito. Kuro-kuro. Ganda na. So yun guys. Wala yung isang nilagyan niya doon ng bingwit, walang huli. Dito sa unahan. Sige, wala dyan. Sige, yan ta. Di mo na gangan kamukli sa may malinig. Alatunin na ko. Sayang man kung may dakop, tig mabidyoan. Malay mo. May dakop pa, yung pa may dakop. Gaya dyan. Diba? Mga jackpot. So guys, meron pa siyang nilagay doon. Titingnan kung mayroong huli. Wala. Ha? Putol? Masali kung gano'n, no? Pwede man. Jay, di bangun Jay. Bangun. Naputol daw ko So yun guys, maglagay tayo ng ano, ng isa doon. Sige. Kapitan pro. Diba? Yun ha. Pira ko yung ano no. Duwang na putol. Dulu sabi di boleh lagu. Yan guys, meron tayong dalawa. Ayan. Okay. Pero paano? Saan na saro? So yun guys, nilagay na ni James yung isa. So dito pa tayo sa unahan, mahigway pa tayo siya. Yung meron siya guys, isa dito nilagay, wala na, naputol na yung kawil, yung bingwit. So mayroong malaki yon, nakawala. Tara.
Uy. Uy. Ingat. Ibuto na ako na po. Ibutan nga pa. Ibutan nga kampi. Kuya, kuya, may nag-iro doon sa ibong. Dakulaon. Ay. Doon oh. Ha? Doon sa ibong? So ayun guys, nilagay natin yung pangalawa natin. So ito siya na pa. Maglagay pa tayo na iba. Ayun guys, lumubog si James. Kasi yung isang ano niya dito, nasa ilalim eh no. Ay, guro na putol na. Ate yung sira ro. Pero ako mo supir ka puro kantas Manuel. Ano ito susugog na nagto na nga ni. Ayun, wala nakabili na. Ano na ito tayo sa karon ira ng kandugi. Kung to pagong kada daw. Nag-ano mga nagapiglas man siya. Oo, sayang ito no. Kabilo na. Balbalan muna tayo. Wala na mo yun ha. Kat na wala dito. Wala na. Yang pagyan. Taglumoy na oh. Wala na. Oh. Kabilo na. Lumoy. Subag-baga sa abo. Putol oh. Oh, Wala na Manuel. naul ka suban. Ikaw sa rigon talaga kuya nagabibugot ako. Hindi mo kinapon ng tulos. Oh, ili nga suban ito. So guys, napakalaking isda guys. So kaya lang na yung bingwit bumigay. Bumigay ng Cabanes Creek. Ano klase daw ito? Yung sirarong kuya kandugi. Ano ito? Kada daw? Ano ning? Pero garon din nga bumbaga kuya siya sa. Oo, kada daw ito. Pararom ng pararong. Pero ura lo. Iyo, kada daw. Masari ko na. So ayun guys, nakawala yung isang isda. Mga Patang pakalaki. ko kuya. Wala ka na. No, Sayang oh. Na ano yung nasa ita? Naputol ka. Ano? naulkas? Naugkas. Nawara sa talo. Maluwi sa talo. Arog ka kano. Tig bubugnat man ini. Maluwi sa talo. So yun guys, nakawala guys, napakalaki. Anyway, so maglagay tayo guys ng isa dito. Tara. Adobo na kunta. Binuroso ko na bi. Sayang ito. Ano, Jim, para sa iyo, Jim, huliin ko ang pinakamalupit na mga marui. So ano kung mataon man ito, bro? Mataon na ko. So yun guys. Gara igwa. Ang cameraman, pagaling ang cameraman. Arog man ako ano? Buhaya. Ang mga dati daw nag-isara. Baby ko sa igot. Ito na. Kaya. So yun guys. Bili kong pagkabuto, Jim. Inawan na yan, Jim. Ito guys, meron pa kami isa dito. Yan o. Uy. Frank. Yan guys o. Isda. Okay, dyan guys, taleng. Ito Jay. Video eh. Kaya mo, Jim. Bida ang artista nga si Jim. Bigyan ko sa galkib. May tao. Ganagataon, igutawo. Subaw ka nagataon, may tao. Nagalawid karabaw. Saan ka na, Sir? Kano, Jay? Saan ka na? Ano man yun si EJ? Yan, udah. Naban mo naman ito. So ayun guys, tapos na kami mag-ano. Yung natin. Ay guys, meron pa ako isang bingwit. Di na nailagay kasi wala nang pamain. Kinulang yung nakuha namin. Anyway guys, so ayun, tapos na tayo mag-video dito. Bukas, babalikan namin ito bukas ng umaga. Doon natin malalaman kung meron tayong huli o wala. So ayun guys, bukas ulit. So ayun guys, magandang umaga. Ayun guys, binalikan namin ni James ngayon yung mga nilagyan namin bingwit, paulad guys. So overnight siya. So ngayon guys, titingnan natin si Rick James.
Ano? Bali yun na ba sinabod na? Wala. Labit. Wala sa pamaon. Wala na. Dapat talaga medyo taho-taho ano. Ba't pwede pa ang kaustang kang ano? Pang kada daw? Iyo. So yun guys, yung dalawang bingwit na nauna mula. Patay. Yun na. Patay guys yung ano, patay yung pamain. Putikan. So yun guys, oras natin 5:30 ng umaga. So overnight sana meron tayong huli may isa. Kahapon guys, ang laki ng huli ni James. Isang dalag na napakalaki, siguro ito kalaki guys. Tapos isang mga gat na isda. Mahal yung kilo nun guys, nasa 250 ata kilo nun. So yun guys, wala. Ayun yung pamain, patay na. Sudah. Ka. So yun guys, yung pangatlo, pang-apat ata itong bingwit. Yan, sa dulo. Ano? Sinabi sa rayon? So yun guys, nasa dulo na guys yung bingwit ni Rick James. So yun guys, meron pa kami dito isa. Sa'yo mo nabagay na kaya? Iyo. Sinabod. Ang busok ito kayo niya. Sa oras. Wara? Ganda na. Wara na pamao no? Ayun guys, wala nang pamain. Tinira na. Diyan masakit. Pauna muna sa taod. So yun guys, so far, wala pa tayong huli. Kalimitan guys, na kinain lang yung pamain tapos walang huli. Siguro maliit lang yun. Kinaubos niyo yung pamain. Kasi kung malaki yun guys, nakain niyo lahat yung pati bingwit. So guys, dito tayo isa na. Dito tayo sa isa pa. Ayun yung dansin natin. Yung nagmamulog, musigas-gas ko. Wala. Pamamo, iyo, hindi na nga isa bonito. Tigbalikot. Pamaon. Mira pinaka nag-record ka. So guys, wala pa rin. So tara, punta siya na. Sundaan ko, sundaan. Ayaw. Yan guys, meron si James huli guys oh. Kaya na, nandiyan oh. Yan guys, meron huli. Kaya lang. Oh, iguan, nakaputa ko na. Nakla oh. Nakula. Oh. Sundaan. Sundang. Mabibili ba eh. So yan guys oh, ako si James, meron isang huli. Kaya lang guys, naulan yung camera natin, delikado. Susukan dyan yan. Sinabog po dito. Ba't bili mo ng payaw? Ganda mo doon sa payaw, James. Pisili mo sa payaw. Ikaw naman ang anak ko. Ito sa alit ko rin. Uy, yun, dito. Payaw tulos. Betul. Oh, yan o. Mga gat. Iyo, tarigo. Sino sa? Yan guys, laki oh. Ganda mo muna, James. Ba't makabiliw pa ha? Yan guys, laki oh. Mga gat oh. Sundang. Oh, Yan ay. ay, saro. Saro na. Yan guys, okay oh. Salamat. Ano na? Kaya nang bilang saro. Yan guys, laki oh. Mga gat. Nice one, James.
Kula na? Kulaw, Hindi no? na? Wala, mag-aaral sa dako sa init mo. Ang mas dakulaw nito mga. Ito. So yan guys, yung laki oh. Kaya lang guys, naulan. Delikado yung camera natin. Tago natin. So yan guys, 1-0. So yan guys, delikado yung ano, yung camera natin. Pero nakaulit tayo siya. Si James pala. Yung akin guys, yung dun sa akin, naputol yung ano, yung naputol yung tansi mismo. Siguro dakulay ito kuya. Ayan guys, nilagyan ni James oh. Nice one. Nice one. Yee! Sarap ang ganyan. One down. Sinsari kan tinila. So yan guys, mga 3-port yan guys, 3-port. So yan guys, tara, doon tayo sa kabila. Tapos yung camera natin guys kasi mababasa. Ayun. So yan guys, andun yung ano natin, isa pa. Meron ako din dito, isa rin. Kaya lang guys, ayun no, nasa ilalim. Hindi ko makuha, si James na lang nakuha guys. Ayan. Ano, buhay pa sa merapin ha? More ka no. So yun guys, yung akin doon, isa. Buhay pa yung ano, yung pamain. Pero walang huli. Ayan si Boss Rick James. Ayan, medyo malabo lang guys kasi madilim dito. Ay, biyak. Yan. Tigbutong ko na kaya daw kung marigi ko to. Ay, Yan. ne. Oo. Badlamay ko ano. Bago iguto na sa bago. Sa baga. Badlamang igwa. Ang ating masipag na tagalangoy. Maganda yung naglaban ah. Ano ni? Sabit. Yaon sa kahoy tapos. So yun guys, negative. Sayang sulangoy ni James. Ay. Ayan guys yung bingwit oh. Sige ba dito kaya nagkaranap? Diba guys? Tao pa. Kubas ka, hima na. So yun guys, meron pa tayo ditong last dalawang bingwit pa nandito. Kuha ka ba dyan? Last to. Oops, dito na. Naputol? Sayang ka rin. Ayun guys, meron pa tayo ditong dalawa. Last two. So, sana meron. Pero di bisugadan. Diyan tapos tignan oh. So, ayun guys. Kuha na ni James. So, ayun guys, nakaulan talaga guys. Kaya, delikado yung camera. Ayun. So yun guys, last. Andyan si James oh. Last na bingwit guys, yung doon sa ano, walang huli guys. Ito last na bingwit. Ako sinalapit, di ko yan. Balik ka? Negative. May tansi, di maputol mo na kayo? Okay. So yun guys, last na bingwit natin, walang huli. So at least meron tayong huling isa. So ayan guys, si Boss Rick James, ang ating masipag na tagalangoy. So yun guys, mamaya ulit kasi naulan yung camera natin, no? So yun guys, kawin na kami sa bahay. So ayun, isa lang nadala namin ay si James, oh. Naalis na yung bangwit. Ayan guys, si Boss Rick James. Mano, ano? Nangagat pa din. Pasakan mo muna, ano? Ngimot. Ano? Para di ka makagat, pasakan mo muna, oh. Pasakan mo. Oh. Iyo. Oh, para di ka makagat. Kaya ano mga gat? Ayan guys. Aray ko! Nangagat talaga ako. Yun. Ayan guys, dyan muna sa ating palisdaan. Ayan o. Ayo! Uy, pagod pa. Oh, yun o. Dagdagan ta tubig. Tubig, din tubig. So ayun guys, nilagay mo na yung Rick James doon para madagdagan ng ilang piraso pa. Tapos,
Route na, was dyan, route na. Root na. Tigalit na ba sa ano to? Tigalit na sa tangke. So yun guys, para madagdagan pa, mamayang hapon. So, ayan na, nilagay mo na ni James para may benta mamaya. So yun guys,